Hi mga madams! Siyempre, dapat may entry every Saturday. Bye! Hi everyone! Hello mga madams! Welcome to another video. So today, may bago na naman tayong recipe. And sana magustuhan nyo and keep on watching! So, before my lunch, bigla ako nagutom. Nag-crave ako sa rice. So, naisipan kong gumawa ng fried rice or oat rice. Kung ano mang tawag nyo dito, there is no right or wrong answer. Yon, isang cup lang yung niluto ko. Ito yung sukatan namin ng bigas sa rice cooker. Then, for the water, I advise na ilan ba? Nakalimutan ko. Yun nga, nakalimutan ko nga, madams. I'm so sorry. Pero parang 2 cups. Yun, depende kung gusto mong medyo malambot, damihan mo ng water. Kung gusto mong hindi naman, carry lang. Yan. So, parang nagsaing ka lang ng very light. Very light. So, yun, olive oil ang ginamit ko, of course. And then, onion. Yan. Gisa-gisa lang yan. Super dali. And of course, mag-a-add tayo ng garlic. Yan. So, sabi ng mga expert, unahin ng onion kasi madaling masunog ang garlic. So, makinig tayo sa kanila kasi expert sila. Charot. Nag-add na naman ako ng red bell pepper. Siyempre, for added flavor, konti lang naman. Para medyo may thrill yung ating oat rice. May thrill. Nag-add pala ako ng konting sesame oil. For added flavor, doon naman ako mahilig for added flavor. Laging ganun. Which is true naman. Ayan, halo-halo lang sis. And then yun, ilalagay ko na yung niluto ko na oatmeal. Ayan. So yun, halo-halo lang siya. Depende sa'yo kung gusto mo siyang medyo sunog, ganon. Kasi ako parang, mas bet ko yun eh. And then add tayo ng salt and pepper. So again, kahit anong pampalasa yung gusto nyo, kung hindi naman kayo super strict diet at walang pinaghahanda ang aura or swimming, yon. Ganon. Ayun, pinorm ko siya ng ganyan kasi lalagyan ko siya ng yan, egg sa gitna. Siyempre, para maganda yung yung dating sa picture. Para pang pro, kahit hindi. Yan, then nag-add ako ng salt and then nilagyan ko rin siya ng konting sesame oil. For added aroma, yan na, binago ko na ha. So, yun lang yun. Yan, lutuin lang natin yung egg. Ikaw na yung bahala kung anong bet mong consistency ng egg. Consistency. So, yun. Hindi pa ako tapos, madams, magluto. Add tayo ng cooking oil. And then, onion. And gusto ko lang ding i-share sa inyo tong aking ulam. Aking paboritong ulam. So, yan. Halo-halo lang. And then, maglalagay tayo ng konting garlic. Ayan. Add tayo ng 2 mega sardines. So, yan. And then, yung isa naman, yon. And then, syempre, tipid tips. Lagyan natin ng tubig. More water. Kasi mamaya lalagyan natin siya ng patola. So, dapat
medyo marami siyang tubig. Ayan. And then, nag-add lang ako ng konting salt and pepper. Kasi may lasa na naman siya, so konti na lang. Konting pampalasa na lang. And kumukulo na siya, i-add na natin yung ating patola. Masasarapan ako sa patola para kasing super, ano niya? Ano bang tawag doon? Charot lang. Pag kinakagat ko siya, parang manamis-namis na ewan. Ewan ko kung napifeel nyo yun. Basta, gusto ko siya. Ayan. O, diba? Alam mo, papapiliin mo ko ng pritong liempo. At saka ito, dito ako. Thank you, and sana nagugustuhan niyo yung mga recipe na niluluto ko. And don't forget to like, share, and please subscribe to my channel. That would mean so much to me, guys. And I'll see you on my next video. Bye! Yun, just let me know in the comment section down below kung may mga recipe kayo na gusto nyong itry ko. I'll try my best. And please show me some love.